Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo po akong pakinggan ang istoryang ibabahagi namin sa inyo. Napatakbo sa kwarto ng ama si Jean nang marinig ang kalabog mula doon. Nalaki ang mga mata niya nang makitang nasa lapag ang ama at walang malay. Kaya dali-dali siyang nagtawag ng tulong para madala ito sa ospital. Pagkatapos masuri sa ospital, ay nalaman niya mula sa mga doktor na may kidney failure ito. At malala na, kaya kailangan ng malaking halaga para sa operasyon at sa kidney transplant. Wala sa sarili si Jane habang palabas ng ospital. Wala siyang pera para sa operasyon. Hindi rin niya pwedeng ibigay ang sariling kidney dahil mahina at nerbyosa siya. Baka mauna pa siya sa ama kapag nagkataon. Sa edad na 24, hindi pa rin kumukupas kay Jane ang natural na ganda. Maputi at makinis pa rin to gaya ng dati. At higit sa lahat, ay napakaganda pa rin ang katawan na talagang mapapalingon kahit sinong lalaki. Halos mag-away na ang mga klase nitong lalaki noong nag-aaral pa to. Mapasagot lang ang dalaga. Pero sa huli, isa lang ang maswerteng nagwagi sa puso niya na siya rin pinag-alayan niya ng kanyang unang karanasan sa kama. Hilam sa luha ang mga mata ng dalaga, kaya hindi niya napansin ang kotseng parating. Mabuti na lang at nakapagpreno kaagad to. Miss, pwede ba? Tumingin ka naman sa dinadaanan mo? Sigaw ng lalaki. Nanginig sa takot, nanilingon ni Jane ang lalaking lula ng mamahaling sasakyan. Nagkatinginan silang dalawa. Jane? Ikaw ba yan? Hindi makapaniwala ang tanong ng lalaki. Mateo? Maging si Jane ay hindi na rin makapaniwala. Ako nga, sabi nito. Biglang iniwas si Jane ang tingin at nakaramdam ng hiya sa lalaking kaharap. Okay lang ako. Pasensya ka na ha. Sige, aalis na ako. Mailap na sagot ang dalaga. Teka, Jane. Sandali. Pigil ni Mateo kay Jane. Bumaba ito ng kotse at lumapit sa kanya. Namalayan na lang ni Jane ang isang matamis na halik mula sa lalaki na kinabigla niya. 6 na taon na ang nakalipas nang huli silang magkita. Dati silang magkasintahan at dahil sa mayaman at anak ng isang mayamang negosyante si Mateo, ay napilitang makipaghiwalay si Jane sa kanya at hindi na nakipagkita pang muli. Umiwas si Jane dahil galit sa kanya ang mga magulang ng lalaki. Hanggang sa lumuwas sila ng tatay niya sa Maynila upang makipagsapalaran dahil sa hirap ng buhay. Ang huling balita ni Jane ay umalis si Mateo at pumunta sa Amerika para doon ipagpatuloy ang pag-aaral. Kamusta ka na, Jane? Hindi ka pa rin nagbabago. Maganda ka pa rin. Pwede ba tayong mag-usap muna? Kumain tayo sa labas. Kung okay lang sa'yo. Tila sabik na saad ng lalaki. Huwag na lang. Baka magalit ang mga magulang mo. Sagot niya sa dating nobyo. Matagal na silang patay. Ako nang namamahala sa negosyo ng pamilya. Ikaw, bakit ka narito sa Maynila? Nakangiting pahayag ni Mateo. Dahil sa pangungulit ni Mateo, ay sumama na rin si Jane dito. Alam niya namang na-miss niya rin to. Sa restaurant ay panay ang lambing at halik ni Mateo sa kamay niya. Nang matapos silang kumain, ay niyaya siya ng lalaki na mag-usap sa loob ng mamahaling kotse niya. Namiss kita, Gina. Hindi mapigilan ni Mateo na hagan sa mukha ang dalaga. Gustong umiwas si Jane, pero mismong puso niya ang pumipigil. Kaya naman ang humaplos ang lalaki
sa kanyang mga hita ay wala na siyang nagawa, kundi ibukas ang mga yun at hayaan ang dating kasintahan sa kung anuman ang naisin nito. Hindi na siya tumutol dahil inamin niyang siya man ay sa biktin. Unti-unting kinalas ng lalaki ang botones ng kanyang blouse. Napakagatlabi na lang si Jane sa oras na yun. Miss na miss sila ang isa't isa na para bang ayaw na nilang matapos pa ang pagkakataong yun. Kaya parehas silang pawisan pagkatapos kahit malamig ang aircon ng kotse. Mabuti na lamang ay tinted ang salamin ng sasakyan. Kaya naman walang makakapansin sa kanila. Habang nagdadrive ang lalaki, ay napansin ito na parang may problema ang dating nobya. "Parang malungkot ka. May problema ba?" tanong ni Mateo. Hindi mapigilan ni Jane ang humikbi, kaya lalong nag-alala si Mateo. "Si tatay kasi. May sakit. Kailangan operahan." Matapang niyang sagot. Nalungkot naman si Mateo sa sinabi niya. Muli nitong inihinto ang sasakyan sa tabi. Kawawa naman pala si Mang Benito. Napakasipag naman kasi. Tanging sagot ni Mateo na tila nag-iisip. "Mateo, baka naman may alam kang pwede kong pasukang trabaho. Kailangan ko lang talaga eh. Sa ating dalaga. Kung papasok ka bilang katulong, eh baka tumanda ka na't lahat, hindi ka pa nakakaipon." Sabi naman ni Mateo. Totoo nga naman talaga ang sinabi ni Mateo. Pero anong gagawin niya para magkapera? Bumuntong hininga si Mateo habang nakatingin sa dalaga. "Meron akong gustong iyalok sa'yo." Saad ni Mateo. "Ano yun?" Balik ni Jane na tila nabigyan ng pag-asa ang reaksyon ng mukha. "Maging akin ka ulit. Babayaran ko ang lahat ng serbisyo mo sa akin." Diretsyang saad ni Mateo. Medyo nagulat at nagtaka si Jane sa sinabi ng dating nobyo. "Bakit? Wala ka pa rin bang nobya hanggang ngayon?" Biglang na-excite ang dalaga sa isasagot ng ex. Aminado kasi siyang ito pa rin talaga ang gusto niya. Hindi kaagad nakasagot si Mateo. Hindi ito makatingin ng diretso sa kanya. "Kasal na ako, Jean. Kakakasal ko lang last year." Dismayadong sagot ito sa dalaga. Napatulala na lang si Jean sa sinabi ng lalaki. May balak pa yata itong gawin siyang kabit. "May asawa ka na pala eh. Bakit mo ako inaalok ng ganyan?" "Hindi ako sigurado kung mahal ko ang asawa ko, Jean. Hanggang ngayon, ikaw pa rin ang gusto ko. Napilitan lang naman akong magpakasala dahil sa negosyo. Pero ayokong maging kabit, Mateo." Sagot ang babae. "Pero gusto mong gumaling ang tatay mo, di ba?" Biglang natigilan si Jean. "Oo nga pala. Kailangan maoperahan ng ama sa lalong madaling panahon." Naglabas ng tsyeke si Mateo at naglagay doon ang kalahating milyon para sa operasyon ni Mang Benito at inabot to kay Jane. "Heto, para pumayag ka na. Mahal pa rin kita, Jane, hanggang ngayon. Ikaw pa rin ang gusto ko, kaya sana pumayag ka. Huwag kang mag-alala. Mag-iingat tayo. Hindi to malalaman ng asawa ko." Na-corner na si Jane, kaya wala na siyang ibang pagpipilian. Mas importante sa kanya ang tatay niya kesa sa sarili niya. Inaamin niyang walang nagbago sa naramdaman niya sa dating kasintahan, kaya hindi siya mahihirapan sa magiging trabaho niya. Kaya nagdesisyon si Jane na pumayag na lamang at pag-usay ng trabahong inalok ng dating nobyo. Kaya ng araw ding yun ay ipinakonfine niya sa ospital ang ama at sa bahay ni Mateo siya tumira. "Siya ba ang sinasabi mong malayang pinsan mo, Han?
Tanong ni Ria ni Mrs. ni Mateo. Oo, Han. Nasa ospital kasi ang papa niya kaya dito na muna siya sa bahay natin pansamantala. Para naman may tumao dito habang nasa probinsya tayo. Yun ang usapan nilang dalawa ni Mateo para hindi sila mahirapan na ipakilala siyang pinsan nito. Ah, tamang-tama. Para kapag nandito ka sa Maynila, may nag-aasikaso sa'yo. Tugon ang asawa niya. Ha naman, hindi naman katulong si Jane, sabi ni Mateo. Okay lang naman sa akin, Mateo. Wala naman akong gagawin. Hayaan niyo kapag nakahanap ako ng ibang trabaho, ay lilipat din ako kaagad. Saan naman ni Jane? O siya, ilipat mo na yung mga gamit mo. Doon ka na lang sa maid's room matulog ha? Para sa amin at sa bisita lang kasi yung mga kwarto sa taas. Medyo madaray na saan ni Ria, tsaka ito ang naglakad pataas. Tinitigan ni Jane ang misis ng dating nobya. Hindi niya alam kung anong nagustuhan dito ni Mateo. Bukod kasi sa hindi naman talaga ito maganda, mukhang hindi rin yata kaaya-aya ang ugali nito. Samantalang si Mateo ay napakagwapo, matangkad at maganda rin ang pangangatawan. Nang umakyat ang babae sa kwarto, ay kinuha ni Mateo ang mga gamit ni Jane at inilagay sa maid's quarter. Okay ka lang ba rito? Nag-aalalang tanong ni Mateo. Oo, sige na umakyat ka na, sabi ni Jane. Mamaya na, matutulog na ang asawa ko. Kamsado ko na yun. Sagot ni Mateo at walang babalang hinapit siya nito sa malakang at sinimulang lambingin. Teka, baka naman makita tayo. Nag-aalalang tugon ng dalaga. Numiti lang si Mateo at inilakang pinto. Tila gigil na gigil ang lalaki sa kanya. Malambing na sinuyo nito ang labi ng dalaga pababa. Sa puntong yun, wala nang nagawa pa si Gina. Napapikit na lamang to at kusang ibinukas ang mga binti para sa lalaking sa tingin niya ay mahal pa rin siya. Ikaw ah, nakarami ka na. Malambing na saan ni Jane matapos silang magtampisaw sa rurok. Ito kasi ang pinakanamiss ko sa iyo eh, sabay ngiti ng lalaki. Hindi nagtagal ang lalaki sa kwarto ni Jane. Dali-dali rin lumabas ito ng silid. Kinabukasan, alas 6 ng umaga nung magising si Jane. Pagkatapos siyang maligo, ay nagpasya siyang ipagluto ang mag-asawa dahil pupunta pa siya ng ospital. Jane, dalhan mo nga ako ng kape? Narinig niyang sigaw ni Ria mula sa itaas. Agad gumilos ang dalaga upang ipagtimplato. Nadatnan niyang nakatapis ng tuwalya sa loob ng kwarto ng mag-asawa si Ria. Habang naliligo naman sa banyo na nasa loob ng kwarto nila si Mateo. Matapos niyang ilapag ang kape, tsaka naman bumukas ang pinto at lumitaw sa harapan niya si Mateo. Bukas ang suot nitong roba na mukhang sinadya ng lalaki, kaya hindi sinasadyang matakam si Jane sa kanyang nasilayan. Pero sa kabilang banda, kinabahan siya at agad na patingin sa gawin ng asawa nito, nabala naman sa pagbabasa at nakatalikod sa kanila. Gusto mo rin ba ng kape? Alok niya kay Mateo nang lapitan siya nito. Ako na, bababa na lang ako, sagot naman ito. Tumango na lang si Jane tsaka tumalikod at lumabas na ng kwarto ng mag-asawa. Napansin naman niyang nakasunod sa kanya si Mateo. Dumiretso si Jane sa kusina at inasikaso niya ang pagluluto. Pero nagulat siya nang may umakap sa kanya mula sa kanyang likuran. Hindi mo naman kailangang gawin yan. Bulong nito sa kanya. Okay lang. Kaya ko naman eh. Medyo kabado niyang sagot. Bakas pa rin sa mukha ni Jane ang kaba. Takot siyang mahuli sila ng misis ng dating nobyo. Hindi naman nagsalita pa si Mateo. Itinas nito ang dress sa suot ng dalaga nang biglang may sumigaw. Jane? Pareho silang nagulat ang tinawag si Jane ni Ria. Kagad naman nagtago si Mateo sa ilalim ng lamesa.
Narinig nila ang mga padyak ni Rhea na pababa na ng hagdan. Rhea? Nataranta ang tanong niya. Bakit? Magluto ko ng pritong itlog at hatog. At dito na kami mag-aalmusal sa kusina. Babalik ako. Magsha-shower lang ako. Sabi nito at agad ring bumalikwas paalis. Itinulak ni Jane ang lalaki, ngunit makulit to. Saglit lang tayo, Mateo, ha? Magluluto pa ako. Kinakabang sabi ng dalaga. Agad namang tumayo si Mateo at mara siyang binuhat at inihiga sa ibabaw ng lamesa. Halos umuga at masira nila ang lamesa sa tindi ng gigil sa isa't isa. Natatakot man, pero mas nangingibabaw ang alapaap na kanyang tinatamasa sa piling ng dating nobyo. Napapikit na lang to at ipinagwalang bahala kung mahuli man sila. Sa maiksing oras ay nakapuslit silang dalawa. Mabilis na inayos ni Jen ang sarili at pagkatapos ay hinarap ang pagluluto. Agad siyang nagprito ng pagkain na iniutos sa kanya ni Rhea. Mabuti na lamang ay nakapagsaing na siya. Wala ka pa rin kupas, Jane. Nakakabaliw ka pa rin. Huwi ka ni Mateo sa mayakap sa kanyang likuran. Tama na, Mateo. Bumalik ka na ron. Pagtataboy niya rito. Humalik muna ito sa labi niya bago pumunta sa garahe. May titingnan daw umano to. Nang ihatid niya ang pagkain, ay saktong pagbalik ni Rhea sa kusina. Si Mateo, tanong nito. Nasa garahe, may chine-check sa kasasakyan. Tawagin mo, sabihin mo aalis na kami. Sa labas na lang pala kami kakain ng masarap dahil makang wala kang alam sa pagluluto. Nakasimangot na sabi ni Rhea. Kaya naman yumuko na lamang si Jane na tila napahiya. Mag-isang linggo na siyang nasa puder ng mag-asawa. At mag-isang linggo na rin silang nagtatampisaw sa kasalanan ng dating nobyo. Buong maghapon nasa labas ang mag-asawa. At siya naman ay nasa ospital. Maghapon niya ang binantaya ng ama na ooperahan ng gabing yun. Kaya baka hindi siya makakauwi sa bahay ni Mateo ng gabing yun. Habang nasa operating room ang tatay niya, ay panayang dasal ni Jane at paulit-ulit siyang humihingi ng tawad sa Diyos. Okay ka lang? Napangat siya ng ulo ng marinigang boses ni Mateo. Pumunta ako rito. Kanina ka pa kasi wala sa bahay. Dagdag pa ng lalaki. Ooperahan kasi si tatay ngayon. Sa Adi Jane. Kapag gumaling na ba ang tatay mo? Aalis ka na? Kakalas ka na sa usapan natin? Seryosong tanong ni Mateo. Ewan ko. Hindi ko alam, Mateo. Nahihirapan ako sa sitwasyon natin. Pero mahal mo ko, hindi ba? Nararamdaman ko yung Jane. Kahit naman mahal kita, hindi ka rin naman magiging akin eh. Malungkot na sa ating babae. Natigilan si Mateo at malungkot na tumingin kay Jane. Hindi ako masaya sa kanya, Jane. Pero hindi ko siya kayang iwan. Pero ayoko din namang mawala ka. Pero ganito na lang ba tayo? Parang ang ihirap ng ganito. Tugon ni Jane na hindi makatingin ng diretso sa dating nobyo. Please, gagawin ko lahat, huwag ka lang lalayo. Sasagot pa sana siya nang dumating ang doktor, kaya agad siyang tumayo. Ikaw ba ang anak ng pasyente? Tanong nito. Opo, kamusta po si tatay? Successful ang operasyon. Sa ngayon, kailangan lang niya ng maayos na pahinga at tuloy-tuloy na pag-inom ng gamot. Nawala ang pag-aalala ni Jane at napalitan yun ng kasiyahan. Kaya naman magdamag siyang nagbantay sa ospital. Hindi naman siya iniwan ni Mateo at sinamahan lang siya nito. Nagising si Jane mula sa pagkakayoko nang maramdaman na may humahaplo sa ilalim ng kanyang suot na t-shirt. Nakaidlip kasi siya habang nagbabantay sa loob ng ospital. Nang imulat niya ang mga mata, ay ang nakangiting si Mateo ang nabungaran niya. Hinila siya nito sa banyo upang doon gawin ang milagro.
Halos maluwala sa sarili ang dalawa. Habang naglalaro ng apoy, nang biglang tumunog yung cellphone ni Mateo. Sinagot ni Mateo ang tawag habang nasa kalagitnaan sila ng pagpapakasasa sa isa't isa. Hello, Ria? Sir, hindi po ito si Ria. Nasa ospital po ang asawa niyo. Naaksidente ho ang sinasakyan niya. Boses mula sa kabilang linya. Natigilan si Mateo at biglang kumalas sa nakapikit pang si Jane. Nagmamadaling inayos nito ang sarili at nagpaalam na aalis na. Nagtaka naman si Jane. Naiiwan siyang nakatulala. Iniisip na lang nito na baka importante kaya binaliwala na lamang niya. Isang buwan ang mabilis na lumipas. Ni Alino ni Mateo ay hindi na nagpakita kay Jane. Nang umuwi siya sa bahay ng mag-asawa ay wala ito roon. Inisip niyang baka umuwi ang mag-asawa sa probinsya. Sa tagal ay hindi nagpakita at nagparamdam si Mateo ay nagpasyang umalis na lang siya sa bahay ng lalaki at bumalik sa tahanan nila kasamang ama. Hindi na siya umaasang magpapakita pa sa kanya si Mateo. Hanggang sa isang araw. Bigla na lamang itong sumulpot sa labas ng bahay nila. Natulala siya nang bigla itong mag-propose sa kanya. Kaya kahit hindi sigurado sa lalaki, ay napa-oo na lamang si Jane. Nalaman niya mula sa lalaki na nabuto na pala to. Namatay sa aksidente si Ria dahil sa nagmamaneho ito ng lasing kasama ang mga kaibigan nito. Isa yon sa mga problema ni Mateo kay Ria, ang pagiging party girl nito. Ang sabi ng gabing yon ay may mga kasama itong mga macho dancers na nakaligtas naman sa sakuna. Nagpa siya silang magsama habang pinaproseso ang kanilang kasal. At mukhang ito na ang panahon nilang dalawa at nangakong mamahalin ng isa't isa at hinding-hindi magloloko. Hanggang dito na lang po ang ating kwento. Sana'y nagustuhan nyo ang ating istorya. Update sa next part ng Mrs. ng Siman, abangan po sa ating next upload.